Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may galab shoutout po sa lahat ng mga kakamping at sa mga hindi man mga kakamping. Kung interesado ka sa videong ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ang iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman, nagbabalik ang nag-iisa nyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho, mga ka-action, mga kakamping, no. May gusto lang po ako na i-share sa inyo, no? At sana ha, ito po ang pwedeng gawin ng ni Sara Duterte ho, mga ka-action. So, bago pa man nag-people revolution anniversary ho, mga ka-action, natalakay natin ang Sara na movement. Na kung saan maganda naman po ang kanilang hangarin dahil magkakaroon ho sila na mga papiding program. Hindi ho natin alam kung saan na mga lugar ang kanilang mga priorities, no? So, yan ang maganda, isa sa mga magandang ideya ho, mga ka-action. Pero dapat aside sa mga papiding ho, mga ka-action, dapat magkaroon lang naman sila o magkakandak sila sa mga areas o sa mga barangay-barangay o sa mga provinces na kung saan kailangan po talaga ang tulong ng gobyerno. 'Di ba, mga ka-action? O kasi sila, 'di ba, naano nila kung saan sila nakapantuka. I think parang Metro Manila lang ho sila, parang Luzon lang ho sila nakatuka, no? Ewan ho natin, baka may iba naman na mga Sara na movement na nakatutok sa ibang mga provinces. Pero kung mayroon naman, mas maganda at mas maganda ho talaga, madiban po sa kanilang mga papiding-piding na 'yan, eh may mga gagawin ho sila na maganda. Na ikakatuwa ho, na makakatulong ho sa ating mga estudyante. Diba? Oh, tulad po nitong ginawa ng ating mga volunteers, ha? Mga volunteers po ito ng Angat Buhay Program ni Attorney Lenny Robredo. Particular po ito sa lugar ng Palawan ho, mga ka-action. O oh, ito po mga ka-action, tingnan nyo. Ayan, okay. So 22 hours ago na naka-upload ito sa Angat Buhay ni Attorney Lenny Robredo. So basahin po natin. Habang binabasa ko po, nagpa-plus po yung mga picture ng ating mga volunteers na kung saan nagkandak po sila ng pamimigay ng mga school supply at iba pa. Okay, ito ho, mga ka-action ha. Nagsagawa ang C4 Kaagapay sa Pangarap, C4 KSP Studios, party ng ating Angat Bayanihan Volunteer Network Organization ng outreach at activities para sa mga bata ng taga Banwa sa Buswangan, Palawan. Dito na mahagi sila ng educational materials, footwears, mga laruan, hygiene kits at solar lights para sa Dichilim at Dinuksulan learning hubs. Maraming salamat sa munisipalidad ng Buswangan sa pangunguna ni Honorable Beat Cervantes at iba pang local officials at community leaders. Mabuhay po kayo. Oh, yun po ha. Oh, ito po isa sa mga kailangan ho talaga, lalong-lalo na po sa mga liblib na lugar. Oh, gaya nitong mga hygiene kit, mga ka-action, sa solar ho, mga ka-action, sa mga hindi naaabot ng kuryente natin, mga ka-action, ng munisipalidad ng kung saan-saan ang mga provinces. Oh, kailangan ho talaga ito ang mga itong gaya nitong solar ho, mga ka-action, kasi kailangan po ng ating mga estudyante, mga mag-aaral, ang maliwanag ho, kasi paggabi pwede ho sila mag-aral o mag-ano ng kanilang mga assignment ho, mga ka-action. O di ba? O mga school materials, o di ba? Napakaganda ho talaga nito. Maliban pa sa mga ano ba to? Educational materials, footwears, o oh, di ba? Mga laruan, o oh, sa mga hindi pa nag-aaral, o oh, binibigyan ng mga laruan, hygiene kits, napaka-importante niyan, mga ka-action. At solar lights, o oh, di ba? May mga solar lights na sila ngayon, di ba? Kaya ito yung isa sa mga alam naman ho natin ang Angat Buhay program is ang ating mga volunteers sa Angat Buhay is nagki-create naman po ng mga paiding program, no? At mga kung ano-ano pa na ginagawa sa mga provinces ho, mga ka-action. So, hindi lang ho natin alam, mga ka-action, kung ang mga volunteers natin dito sa Palawan kung gaano po karami. Pero I think nga ho, ang Angat Buhay program ni Attorney Lenny Robredo
ang siya ang pinakamarami o pinakamalaking volunteer sa ating nationwide ho, mga ka-action. Kasi hindi lang na lang po ito sa nationwide ho, mga ka-action. Maging sa ibang mga bansa ho, mayroon po mga volunteers ang angat buhay ni Atty. Lenny Robredo, ang ating mga kakamping ho, mga ka-action. Kaya napakaganda po ang sinimula ni Atty. Lenny Robredo ho, mga ka-action. At ito dapat ang gagawin ni Sara. Kaso lang, ang problema po kay Sara Duterte, maraming salita, pero wala naman ginagawa. At si Atty. Lenny Robredo, tahimik lang, pero may ginagawa. Partida pa yan. Nasa posisyon si Sara Duterte bilang isang Vice President ng Pilipinas. Eto naman si Atty. Lenny Robredo, isa siyang private citizen ho, mga ka-action, na kung saan wala na po siya sa any government official ho, mga ka-action. Pero wala siyang ibang ginawa kung hindi ang makatulong, lalong-lalo na ang kanyang priority, ang mga kalamidad sa mga school at iba pa ho, mga ka-action. Pero ito naman, nag-create ho sila ng Sara na. Okay, Sara na. Sabi nga sa mga nag-comment sa ating video, gumaya-gaya. Okay lang ho yun. Wala pong problema kung ganyan ang gagawin. Dahil yan naman talaga ang hinihintay natin sa ating mga opisyal na kumilos ho sila. Pero hindi lang po sana pwedeng program ang gagawin ng Sara na. Dapat may mga gagawin po kayo na kung saan kailangan ho talaga ng ating mga kabataan sa mga liblib na lugar. Kahit hindi ho mga kabataan, di ba? Ano po yan? Kasi may pondo naman po si Vice President. Ilang hihingian niya lang yan ng bilyon-bilyon na pondo, ma-aproba na agad yan, di ba mga ka-action? So, yan ang dapat i-priority ni Vice President Sara Duterte sa mga liblib na lugar. Hindi yun dito sa mga sa Luzon, dito sa Metro Manila. Kasi ito sa Metro Manila, mabilis ho, makaano po ang mga tao dito, may kuryente, may malapit ang mga hospitalization, dapat pukusan ho ng Sara na doon sa mga liblib na lugar, gayahin ho ninyo to. Kaso lang, hindi ho natin alam kung marami din ba volunteers ang nasabing programa na Sara na, no? Hindi ho natin alam kung yan ay gin-create ba ni Sara Duterte o ang mga volunteers lang mismo. So, hindi ho natin sure. Pero maganda po ang kanilang layunin. Sana maging tuloy-tuloy yan at hindi lang po sa Metro Manila. Sana pumunta naman kayo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ho natin. Lalong-lalo na sa mga liblib na lugar. Gayahin nyo po itong Angat Buhay program, ang mga volunteers kumakalat ho. Kahit sa ano. Kasi ang mismo kasi ang mga volunteers ng Angat Buhay, na kung saan sila na lugar, sila mismo ang nag-o-organize kung ano ang gagawin nila para makatulong sa ating mga kababayan, sa ating mga estudyante, at iba pang mga pangangailangan sa abot ng kanilang makakaya at sa abot ng kanilang bursa. Yan po ang isa sa mga hinahangaan natin sa mga volunteers ni Atty. Lenny Robredo. Hindi katulad ng, alam nyo na, mga ka-action, okay? So, yun lang ho, mga ka-action. Congratulations po dyan sa lahat po ng mga taga-Palawan, sa mga volunteers po dyan na nag-create nito, na nag-conduct nito. Saludo po ako sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po, Atty. Lenny Robredo, sa walang sawang mong pagtulong sa ating mga kababayan. Ituloy nyo lang po yan kasi nandito lang po kami. Kung ikaw po, kailangan nyo kami sa lalong-lalo na po sa susunod na eleksyon, nandito lang po ang inyong mga taga-suporta na kahanda ho sa iyo. So yun lang ho, mga ka-action, gishare ko lang ho sa inyo. Maraming salamat po sa ating mga viewers, Luzon, Visayas, South Mindanao, all over the world. Ako po, ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.